Mayang adlaw! Welcome to my channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and click the bell for more videos! For today's video, mag-a-unbox tayo ng Ringlight! Yes, nakabili na po ako ng Ringlight. Actually, nakabili na po ako talaga ng Ringlight, but hindi ko binasa na 16 cm lang pala yun. So, ito yung Ringlight ko, napakaliit. Yung first order ko ng Ringlight, na-disappoint talaga ako kasi unang-una, sira yung tripod niya para sa Ringlight, hindi tripod para sa, wala siyang phone holder guys. So hindi ko rin binasa kasi hindi ko expected na dapat palagang i-include mo yung order mo. Kasi akala ko package na sila, may phone holder na rin, pero yung dumating wala. So sira pa, wala pang phone holder, maliit pa, carry ginagawa. At ang napaka-sad pa na part kasi yung price niya is katulad lang ng price ng pagbili ko sa Ringlight, which is 26 cm with phone holder, but I don't know kung anong damage kasi hindi pa nga natin na-open, kanina lang dumating yon. At since mag-unbox tayo, talagang hindi ko talaga in-open. So I'm worried and also nervous kasi baka ano na namang problema sa Ringlight na ito, no? Second time around ko na po itong bumili ng Ringlight kasi nga 1K na tayo! So it is also important to have improvement to my vlogging equipment kung seryoso talaga ako. And yes, I am serious in this vlogging career. Step by step lang po ang pagbibili ng vlogging equipment, and soon kung mamamonetize na tayo ay talagang bibili ako ng vlogging camera. Since my iPhone, madali lang mapupuno yung storage niya, need ko pang mag-delete ng mga old photos, mga apps, kasi nga napupuno na siya, punong-puno na siya, no? Ayun niya. Talagang naghintay ako sa 11/11 sale ng Shopee kasi nga plano ko na talaga na bumili ng Ringlight. And I'm so happy kasi from 700, 350 na lang yung Ringlight, which is 26 cm with phone holder. And then mas na less pa yung shipping fee kasi nga 11/11 sa Shopee. So, let's start the unboxing! So first, i-disinfect muna natin kasi nga galing sa labas. So wala akong spray na alcohol. I will just ganito. Alcohol. Okay, so tatanggalin natin yung nakasulat. Ginagawa mo? Ang bubble wrap na lang natin ang first time kong mag-unbox with the camera, so nakakusya sa okay naman ang packaging niya, talagang safe siya kasi nga double yung bubble wrap niya. Yes. At hindi ko siya literal na in-order ko pala talaga siya sa lahat. Kasi tayo, let's cut this bubble wrap. Ang hirap niyang i-cut or bubble. I hope wala nang problema sa Ringlight na ito, no? Para hindi na ako matrauma sa pagbili ng mga ganito sa Shopee. Let's cut the first level of bubble wrap. Nag-cut na pala siya lahat. Ito.
I don't know what to do. So, natanggal na yung first level of bubble wrap. Be careful mo kasi mag-ingat ito. Ayan. Ginagawa mo! Ayun, natanggal na ang first level of bubble wrap. Makukuha na natin ang long cord. I don't know, baka ito yung tripod. So, nakuha na natin yung tripod. Baka nga tripod, hindi ko alam. Ito yung long na cord. Set aside muna natin. So, ito yung box na may 26 cm ring light. Ayan. So, tapos na tayo sa pag-cut ng bubble wrap. Bubble wrap lang po yung cover niya. Wala ho siyang plastic, something ng didnt or kasi didnt yung nag-deliver. Talagang bubble wrap lang. Maybe safe lang naman, diba? So, we're done with the unboxing the wrap. So, eto na yung na-order ko na ring light. Let's open first the ring light. Kasi excited na ako. Malaki siya, no? So, this is excited ako. Baka ano na namang problema ang ring light na to, no? Pero wala. So, 26 cm. Tara. No, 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 no. Nahulog. Nahulog. Kalam. Tara. Mas malaki siya sa ring light na napili ko nung muna. Kasi na yung mukha ko. Ito siya. Ring light. And then, meron akong phone holder. What? Ginagawa! Kasi nga, nung unang bili ko ng ring light, walang phone holder. Kaya napaka-struggle sa paggamit ng ring light na walang phone holder. At least meron na ako ngayon. And then, this one, I don't know anong tawag dito, but eto. Ayan. Para to sa locking system. So, yun ang laman ng box. No, no. Actually, may plastic siya, pero nahulog siya yung pagbukas. Careless talaga, no? Ito with the plastic. And, yun na yung laman ng box. Yes. And then, let's proceed to the long item. Meron naman siyang scotch tape. So, we will need a scissor. Talagang careful na ako. Kasi nga, scissor. Ayan. So, parang, madali naman pala siya. Nag-click ako siya. I'm so happy. Naiiyak ako. Meron na ako nito. Ito siya. Sa may plastic. Ito yung karton. Ito yung taas niya. So, ito yung edge niya. Ito. So, ganito yung ganito. Stretch natin siya.
balik natin siya sa original. Just, so, ilagay na natin ito. Simple lang. Ito. Para po ito sa Ringlight. And then, the next na ilalagay natin is ang Ringlight. Kung feel niyo po ay maluwang pa po siya, ito po yung adjust niya para hindi siya matanggal. In-adjust ko na po siya. Strong na po ito. So, let's proceed to the holder. So, ilagay ko na ang phone holder. Dito na siya na part. And let's adjust. So, na-assemble ko na po siya yung ring light. Wow! Guys, ginagamit ko na po siya ngayon. Although may comment ako kasi mas bright yung light sa maliit kong ring light kaysa sa ring light na ginagamit ko ngayon. But I know it's okay, at least meron siyang phone holder at the same time. Mataas siya. As you can observe, nakaupo lang po ako sa sahig. At next time sa pag-vlog ko, sa pag-shoot ko, makakaupo na po ako sa chair. Kasi nga, meron na akong tripod na malaki. At phone holder, hindi na ako mamumblema kung saan ko ilalagay yung cellphone ko. Ito yung old na ring light ko, 16 cm. Actually, mas bright po siya kaysa sa ring light ko ngayon. Ito yung light niya. Yan. Mas bright siya. Baka nito pang i-adjust yung light ng ring light ko. Done with the unboxing and I'm so happy na meron akong ring light. Okay, so before I will end this video, let me remind you that the Shobeautycosmetics offering help from the victims of Ulysses, the Typhoon Ulysses po, nung nangyari sa Luzon port. So, kung bibili kayo sa Shobeautycosmetics, yung kita po doon ay ibibigay sa SK Alcoy, basta sa officials nila, at yung officials nila ay magbibigay doon sa Northern Luzon. So, kung gusto nyo po makatulong, just buy the Shobeautycosmetics and get 10% discount by using my code, which is Miss Judy. Meron na po kayong discount, makatulong pa po kayo sa mga nasalanta ng bagyo. I hope you will buy po. Just contact Miss Shopee Marie Ansay. Yan po yung mga media accounts niya, and visit the page of Shobeautycosmetics. Let's help them kasi unexpected po yung happenings, natural disaster po yun. Thank you pala sa lahat ng greetings at nag-congratulate sa akin nung na-reach ko ang 1K ko, at sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nanood ng 1K celebration ko last video. Thank you so much for all the messages. Kung gusto niyo pong i-shoutout ko kayo, just comment sa video na to at i-shoutout ko kayo sa next video ko. And guys, road to 2,000 na tayo! I hope ma-reach natin ang 2,000 before this year end as a Christmas gift, as a birthday gift, kasi nga next month is my birthday celebration and wala pa akong plano kung anong gagawin ko sa birthday ko. I hope you will suggest kung ano yung gagawin ko. Okay? Again, wag niyong kalimutan bumili ng mga products from Shobeauty kasi nga may discount pa kayo, makakatulong pa kayo sa biktima ng bagyong Ulysses.
Once again, thank you for watching until the end. This is Judy Ann, and don't forget to like, subscribe, and click the bell for more videos. Bye-bye! Stay safe!